asawa na. Nakasamsam panagayat ken pamatek na. Kanayo na nagsakit na kenupa na. Di na pa'y kayo mayagayo ken lakay na. Di naglabas mo na natawin na panagpinada. Sipot-sipot ka, luwag babae ka, ibakit mo, palpali iwet na ka. At sipot-sipot ka, manong-turong warga, ibakit mo, baka surutin na ka. Ang mga nyorito, ang magpagkalantaray, ang numasukot na ka, narigatin manong, baka di ako puti-putin na. Mano-mano, ipalodin mo man na naisip awat na. Pagparangin man kalimunin ang kapalan, makaabo kay rin na, ipadakabalasan. Kay tatakder mo, aniyan at nagtae. Nagtae man manong makapapangarang ko. Harapaak ng kami, siya sinuman ang sabo. May kapunan lugadi, nabuwapukan boske. Nabuwapukan biyato, kumalunit ka man. Umisip ka man, di mo ka rin mahina. Nabuwapukan biyato, bukit man ka man. Yes, ayan, 625 viewers na yun. Ay, Tita Imelda Aurelio, Yaku Joy, advance happy birthday. Ragsak ni diyak sarto, abuyugan ni karayo dapat yan. Kalingin ngiti umlay, awan kanto ni tarong tingay. Puspusungi malinglingan, nukimimik ni iti ang tanggay. Kastam lahat na na'y sirarang ayawanan ka na kang dilinay. Ayat ka din tuwag sarlay, alaka di pagkat. Oy! Yes, 659 viewers and up! Anay do'y puso, anay do'y rikna. Gulit mo't si kagat, ket ipatay kunsa. Kaya rigang kay may sa asabo, nadaek ken na gusaksak. Rimatnan ng ray-ray, ito'y puso amal-malday. Siya kay bitwen amang liweng-liweng, iti kay agni tangata. No siyak mantay ingkatiwen, natapagkabitwen bintagi waen. Hey!
Isem mga kabiyagan, ang umuray na ito'y mata. Naisip di makaagas, mangliliwag ko'y kaunggap. Isem manuti sa wena, ada isem makagurang. Ada isem marayawen na ka, dahil isem mamagustukin na. Uray at ang kanya karigan, uray pa'y nuwag ko pupuntuta. Uray pa'y nuwag paspasok noda, nuwes na nagkrik ng mapagmaya. Isem, isem, umisem ka man biyak mo, lawawagam man ko'y marutong ko. Naisem mo, isip mangay ayo, dahil ko'y pusok na tuwan tilindo. Ay pa'y tuy gasa nagpunga dahil datuken rigat. Awan laeng mauray kunga ikaasim kanyak nunilay talang mabuybuyak. Manipot pa'y idisi katay pimanaw, bilang puti pa sa dinandaw. Sa nga pulong at talong iti, mabilang hindi mayo, simang katabyak ko dakil tabilbil mo. Grabe! Grabe ka mo. Oy! 728 viewers! Thank you! Simo lailay di mo sardayan atarita at kanu liwayam ma balinga iti apagdarimat ket madadael ket no madadael tirupos na din tong sumubli ket iti santak na ako'y batik. Ala, sige! Woo! Galing ni Pao. Daranian habulan un-unoy kuninga day danas lagasilaw mo di mo kag-ipaina o naranian habulan sangsagit kuninga tuy nasip ngetalubong bui nagasilawan tapnojak mayaw awan nuwin ka ng ipate ngayon kaniyak nakiguse sang-sangi nagtipatay umulan kinakluhin naglaylayan ni aya di ka kanipalas bangin utu'y kutarasin mahigente. Sige! Hello, JR Taburong. Ayan, JR Barok, kumusta ka? Happy birthday, baby kulon! When kanto unay-unay hindayulit kanto itisiyamay tultuluden kanto na lumamay pagamuan tumaybay anay puso anay nasahem nautmong launay hindi kaniya kapan naran kakasiyang ama idasay apamat na inkanto maka sen kanto asap puyute na ililili
Marigita Dabo Rita Hawaii. Hello, Sir Delvin Rabara. Narigat na tuog biyak iti Hawaii. Managtrabaho akan kanayo. Ni kabagyang aksuran dumawat. Di bagana kaya't naagatan. Agpain ka, magkita ka, kabagyan. Sursurwen tiyang trabaho. Di mo sasakloden, nakulap mo. Tatlong rumangay biyag mo. Di dalaan mo. Riga ang trabaho. Di payentiman. Makut-kut di nabuno. Inaldaw-aldaw. Akraman pa'y Domingo. Ring-ringat mit na palalo. Dito'y haway kapsat ko. Ala, sana. Malapit na sa 800. Salamat po. Thank you. Biyak iti Hawaii. Panagtrabaho akan kanayo. Di kabagyang agsura dumawat. Di bagana kaya't naagatan. Agpain ka, magkita ka, kabagyan. Sursurwen tiyang trabaho. Di mo saksakloden, kakulap mo. Tatlong rumang ayat mo. Di dalaan mo. Rigat ang trabaho. Di payentiman. Makut-kut di nabuto. Inaldaw-aldaw. Agraman pa'y Domingo. Ring-ringat mit na palalo. Dito'y lawag kapsat ko. Ring-ringat mit na palalo. Dito'y lawag kapsat ko. Thank you. Maraming salamat. 800. Kusilapan ka. Ito nagsanap ka, kusilapan ka. Kamanatawan na kami nag-uray kung wala na. Yes. In bagat met ken ka
nabiyagan naawan ka. Boss James. Tay kawitan ni Boss Norbert ket nagaget agmal-malim takaruba nga agtaket amin nga upa kamat-kamaten na sarigsigan apagtubo tidut-tut na tay kawitan ni Boss James ket na unget kumarit-karit sumarsarit-si isu di ari kawitan di karuba kamanukan Texas awan latgasat na Boss Norbert peke-pekelen ni Boss Norbert apro-aprosan ni Kuya Larry ablo-ablulen ni Kuya Francis kay kawitan mabigatan peke-pekelen ni Tatang apro-aprosan ni Tatang ablo-ablulen ni Tatang karakenda ang kawitan ayan din di ba katagin na sagot po ni Boss Norbert ken ni Kuya Larry Kuya Francis ken Boss James Ate Lita Kuya Ate Gemma
Fear, Maning Pasyon, Dagkel Piulo, kawitan ni Boss Norbert, aduti ako na kaslakan kobra, agtartaraok numapikatan, riingen na isa nga kaaruba, tagagalen ni tatang, apro-aprosan ni tatang, ablo-ablunin ni tatang, tarakenda ang kawitan, tagagalen ni tatang, apro-aprosan ni tatang, ablo-ablunin ni nanang, tarakenda ang kawitan, tagagalen ni tatang, ablo-ablunin ni tatang, apro-aprosan ni tatang, tarakenda ang kawitan. Hello, Ana Baay, Maritas Corpus Balila, Ariani Mateo, Tony, Ayana Bella Pimentel, Elena Ramos, Maylin Vidal, Ate Labs. Ayan, sa balik nga request ni Kuya Norbert, Sisig Marino, Nansan Arabi, anak night swimming kami. Wow! Tuwakang kay Nubyo, anak kaputi jay Saudi. Yahoo! Inikatbot, pagan anay, agraman braken pati. Simakay, isuna, itirakit intugot mi. Idita, bakalagip, pinmatok anak papapa. Aniyan, anak mayan, arami din na. Idita, lumungaw, anges nagtagbuksa-buksa. Kinuna, kentuana, o haning naglaing ka. Sisid Marino, naglaing kay Tuy Nubyo. Inyo na natin baba, kalpasan na agpagato. My God. Naglaing pa'y amangan, eksperto ni boyfriend ko. Jako risitsuka, disisit Marino manihapon. Sumunong karabi, inulit-mit nag-night swimming. Di mo na nagpaklem, kalpasan na nagdadamit laing. Binasikat at betisuna, nagluga nagkitiraki. Kasla helikopteri tingin na kinarami. Sisit Marino, naglaing ni Boss Norbert. Inyo na natibaba, kalpasan na agparato. My God. Naglaing nga aglangoy, eksperto ni Boss Norbert. Jako risuksuka, ni Sisid Marino. Bayat natin suksuka, ni Sisid Marino. Jako risuksuka, ni Sisid Marino. Ayan, hello to mga Sir Delphine Rabara. Happy birthday so much. Ayan, para ka lagi tayo ban ng imon na as-asawa. Eto na. Hoy, para ka naging iba ng imon. Ang pera na los buenos. Para ka lang kayo may nasama baka. Basta saan magagimon nga asawa, ang barbabuti ang yarita. Tulong man na sa balik panunod na gusto, magaang muna makisisinara ka. Talaga. Di man nandito nga
lakay di kaya't ko lakay itibiyat ko manen lakay di ang sakko latang iso ikapalay ko rubos apag papigsa isot kalasag na no aktumar aniyan at ipket na apati weruwer muto mirana napisametan alumailu napisametan naag kilaw iti prespong no bumisong sana sampang panirpir no sumpik bag uray la nga agarang sa aglalakay kunan tatay kay nanay aglalakay karupaman nakibiyang awan di bibiyang iyo para sa inyong met tilang kaya ko po matiyer ay makasin ay bukayang sorry hello to mom Delia Espinweb ang masuga Deliori Inay Deli kasi na Trinidad Asido Kasalanan ka ni Ma'am Imelda Acosta. Tito Little Boy ang Tito Jem Mami Johnny ang Mary Jane Season ang Aida Boss Over Patio. lakay di kaya't ko yes lakay itibiyang ko lakay tirang sakto iso ikapalay ko among tubos apang papigsa isot kalasag na no agtuman aniyan at ipker na agpati weruwer no tumi
AV. Juan Enerita, Andres. Ikaw humang ang pagbiyaga. Uy, pusugin kararwa at lupag ka aming tingka. Hindi naman tuloy ko ako makawawa. Kasi kalae iyak ko ay nakayataling katuklatali. Degem umiyak ko dahil tuwigaan araraw ko na sasigalain mo no di ay ayatin dardarender ko. Umiyak dahil tuwiyak na asyan na umayang kita ang sadsan. Pita arpan mo hingga sa pagyagan. Yes. Umaygay ka ang sad-sad. Happy birthday, Sis Pangpang! Kalan sa 1.2. Road to 1.3K. Yes. Tumayan ka, tumayan. Naglapsat din. Ayan eh. Naglabaga ka si Pete. Miss Lawak City 2004! Yes! Kailan di trophy dito. Promise. Di ba?
O biyag ko agawid tulata, taparaken ka tiragsak amarikin na. Dito'y pusok sikat iyar ara sa asna, kinadungo nga impaay mo nagpaiduma. Wen biyag ko agkawit tulata, tapno kage nay duling anapalapas ta. Uray no dagituyen tilini pati panawen, di ka madanagan bukod ko to'y nakem. Agawid ketagawid tulata, tapno di ta denam agbyag manen di arapapta. Umadawak tipigsa amang tapaya, ititunggal adang tinalupoy asaka. Agawid ketagawid tulata, day di mangga nakaikuritan tinaganta. Isut sa niyan asibibiyag lata di kari, uray dungteng tinadawel apanawen bintu mamkin. Wen biyag ko awit ko itat malaygi, uray inawis na tisulisog jak nagkiri. Di nakabaelan ayat ko ken ka nasudi, kasta kumamet pamateg mo dim narupsi. Wen biyag ko agawid tulata, tapno kagek nay duling anapalapas ta. Uray no dagituyen tilini pati panawen, di ka madanagan bukod ko to'y nakem. Agawid ketagawid tulata, tapno di ta denam agbyag manen di arapapta. Umadawak tipigsa amang tapaya, ititunggal adang tinalupoy asaka. Agawid ketagawid tulata, day di mangga nakaikuritan tinaganta. Isut sa niyan asibibiyag lata di kari, uray dungteng tinadawel apanawen bintu mamkin. Isut sa niyan asibibiyag lata di kari, uray dungteng tinadawel apanawen bintu mamkin.
ti lungay na pailat makagargari. Umakit nga agpaisong napiksa pailat inababato. Makaalino ti batong na makaparuso pailat kinina. Babaketa isut kun kunada kaniya. Uray manuyo wendak di dametrik na tuy marik na. Babaketa udno nga babaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya. Babaketa di dangami na mutiganas di bakit aga inayan aya. Di pumatul iti bakit kaskala at datlangit. Awan sa pulen ti kinasam i arakok na ken inage. Di bakit nasingsingpet na bangbanglu awan mintis. Uray no kuribet-bet awan sa pulem minakinagaget. Dakelarino tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akarumansa nagpayduma ti ganas na. Isut kun kunada kanya. Uray manuoy uya wendak di dametrik na tuy marik na. Babaketa udno nga babaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya. Akainayan aya. Ipumatol iti bakit kaskala at datlangit. Awan sa pulem ti kinasam arakok na ken inagek. Di bakit nasingsingpet na bangbanglu awan mintis. Uray no kuribet-bet awan sa pulem inakinagagek. Dakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akarumansa nagpayduma ti ganas na. Babaketa isut kun kunada kanya. Uray manuyo ya wendak di dametrik na tuy marik na. Babaketa udno nga babaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya. Di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya. Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools.
kaniyak idi di nagpulos mapamati asisyak latiagi ko di tapuso ken ayan awati ka pamatalge asisyak latinapate karin nga sutmang palukne di tirik na kenaken daytoy timulang let ang nakaunggam ano siya ti mangyawat kakaisuna na ayan jak mabalin amabayan na sikat ipatpatge ngamin agmay saka tuy puso karin kaniyak idi di nagpulos mapamati asisyak lati agi ko di tapusom ken ayan awati ka pamatalge asisyak lati napate karin ngay sutmang palukne di tirik na daytoy timulang let ang nakaunggam ano siya ti mangyawat kakaisuna nga ayan jak mabalin amabayan na sikat ipatpatke ngamin agmay saka tuy puso daytoy timulang let ang nakaunggam ano siya ti mangyawat kakaisuna nga ayan jak mabalin amabayan na sikat ipatpatke ngamin agmay saka tuy puso ngamin